Hi mga kapatid! Kumusta po kayo mga Ka RiZAL? Ito na naman po si Zaldi from Bahrain, ang yung vlogger po from Bahrain guys. Magandang madaling araw po sa inyong lahat. It's 3 a.m. now. 3 a.m. here now guys in Bahrain. Time check. At currently naglalakad ako guys sa lugar ng Gudaybiya. Sa Gudaybiya guys. At nagutom ako guys eh. So need kong bumili ng food. So hindi ko alam kung anong kakainin ko ngayon. But ito, lakad-lakad lang ako. But I think I'd go for shawarma na lang muna. But it came to my thoughts guys na I wanna share you this wonderful place of the Gudaybiya. As we all know guys, ito po yung tinatawag nilang Little Manila of the Bahrain, as marami pong kababayans at Filipinos living here. So it's a peaceful dawn here in Bahrain guys. At naglalakad lang ako because I've missed this place quite a bit. Lagi kasi akong nasa guys, nasa Rifa, and now nandito ako ngayon sa main city. So I'm sinusulit ko yung pagkakataon na nandito ako. At yeah, I'm only alone. I'm all alone. I'm all by myself, roaming this wonderful kingdom in the morning dew, morning breeze. Ang sarap po yan guys. Hindi po kayo makakaproblema sa mga Filipino shops dito guys. Yan, may 7-Eleven na copycat. Ang pa 7-Eleven ang pangalan niya guys is 727. Ayan. Pwede din palang maupo ito guys. Ayan, diba? Sarap ng feeling na nakaupo tayo guys dito sa madaling araw dito sa may Gudaybiya. Ayan guys, nasa ano lang po ako, nasa tabi lang po ako ng daan. Ayan, along the main road, along the highway. At ayan, alam natin yung mas wala namang mga tao sa palibot eh. So ayan guys, may dumaan po na kababayan natin, Pilipina po. Ayan, I love the weather guys, kasi ito na yung weather na nagpapalit na po. Ito, may Arabo sa likod. Ayan, kasi sa kanilang teritoryo kasi nila to guys eh. At nakiupo ako dito, nakitambay. Ayan, yan lang po ang buhay namin dito. At refreshing morning. Subalkeo to all you guys. Subalkeo. Good morning, Kingdom of Bahrain, and to all the Middle Eastern land. At ako'y nanginay guys dahil sa nagutom na ako, pero mas lalo ko pang pinagutom ang sarili ko para mas masarap ang lafang mamaya guys. So, food trips. Wala, napatigil ako dito guys dahil talagang napaganda po ng panahon. At yeah, yan po ang buhay OFW dito sa bansang silangan. At kahit ako'y nag-iisa, pero patuloy ko pa rin pipiliin maging masaya ang aking sarili dahil what matters to your mind is actually mine never matters. Ano ba yun? Ano daw yun? Bahala na yun. Mind over matter guys. So kita mo, sa tabi ng daan nagdalagay sila ng garden, yung mga Arabo na to. Ayan, tanim sila guys. Wala lang. Ayan, para lang maganda tignan yung paligid. Territory kasi nila yung side na yan guys, para sa mga taxi nila, sa mga locals. At ayan, so tuloy-tuloy lang tayo sa paglalakad. Maganda nga mag-video ngayong madaling araw kasi walang mga tao. So kahit hindi ka siguro mag-mask, hindi ka masyadong makasita.
I'm now currently now in the Dasman Road. So mga Ka Bahrains natin dyan na kababayan. For those of you guys na familiar sa lugar na ito, for sure you know what is this area. No, it's all about. This is known for the popular landmark kasi dito ang bagsakan at dito din jumojoin yung mga kababayan sa ating OFW guys pag sakasakaling sumasakay na sila sa kanilang mga transport going to work in any places of Bahrain. Kasi dito nakatira yung mga mostly ng mga kababayan natin dyan sa mga looban dyan, mga buildings na yan sa likod, pupunta na sa dulo-dulo at saan makasusulungan sa looban guys. Dyan po sila nakatira at usually pinipick up po sila dito. Ito po yung pick up station nila papunta po sa mga iba't ibang trabaho nila gaya ng mga airports, malls, restaurants, etc. Saan pa man po. That's why famous po itong landmark ni Dasman. At ayun guys, ang laki na ng difference ng building. Ayun, no? Malaki na yung pagbabago ng building guys. Ayan. Dasman na rin. Yan, Dasman pa rin. Yan pangalan niya, Dasman. Pero natapos na nila yung mga building sa ibabaw. Ayan po. Dati kasi ano pa yan under construction ng ilang mga years. But blissfully natapos din nila. So yan, that's the Dasman Road guys. Dasman Center. So that's Dasman Road guys. It's a Dasman Center. At alam ng mga OFW yung kababayan natin yan ng lugar na ito. Ang kantong ito. Corner from the signal light. Yan guys, yun po yung sikat na shawarmahan dito. Yan guys, yung mga menu nila guys. Oh. Sarap yung shawarma nito guys. Ayan. Charcoal yung shawarma nila guys. Oh. Ayun. Lumilia ang shawarma. Oh, ready? Thank you. Ayan guys, oh. Wala pa eh. Yan. Thank you. Sa 2 piso lang guys, makakain ka na ng shawarma. Yan yung authentic shawarma dito guys sa Bansang Bahrain. Yan, daming cheese guys, oh. May pickle pa. Ayan. Yummy shawarma with ketchup. Yan ang ganda nito sa Gudaybiya area kasi sa nagutom ka na madaling araw. Yan, pwede ka makakain dyan kasi nga nasa city lang siya. Marami pong pagkain. Parang siyang divisoria sa atin sa Manila. Dalawa siyang ganito guys. Yan tinatawag lang shawarma plate. Sarap.
Kasi dito sa Arab country guys, hindi na sila masyadong kumakain ng rice paggabi. Usually mga ganito na lang, mga sandwich, tinapay, mga wraps, ganyan. Kung tinapay lang pag-usapan guys, so yung mga bread na flatbread, marami po silang klase ng flatbread dito. Ito Sarge bread to eh, you know. Bang ginawang siya mga Sarge bread to. Meron din mga chapati, meron din siyang yung kubus, meron pa siyang Lebanese bread, so on and so forth. Marami po. Pickled carrots. Yan po guys, katatapos ko lang pong mag-shawarma. At hindi ko pa naubos guys. Parang ano lang yan, taste buds ko lang yan guys na ano. Parang alam mo yan, hindi naman pala talaga ako ganun kagutom. Eh patulog na rin guys, so hinati ko lang siya. So parang 2 pieces of shawarma. Yung isa pinalot ko na lang. Maya na lang to pang breakfast. So, yan guys, that's the reality of our real life world here in the Kingdom of Bahrain as Filipino workers working on this land. It's such an honor to be part of this country, to work for the benefit of our family back home in the Philippines. So, ang masasabi ko lang guys is that it's good na na-share natin yung mga lugar-lugar na napuntahan natin dito sa Kingdom of Bahrain. So, para sa mga kababayan natin na wala dito, diba? So, nag-aspire na pumunta dito. So, this is the reality of our life. Our life here. Daily lives here in the Kingdom of Bahrain.